tulog sa gabi pag naiisip na hindi ikaw ang katabi. Pero kumapit ka, mahal ko, at wag na wag kang bibitaw. Ang tanging hiling ko sa'yo, habaan mo pa sana ang pasensya mo. Hindi madaling magbago, lalo sa nakaraan ng mga katulad ko. Mahal na mahal kita, wala nang magbago sa akin na darama. Iyo ako, hindi kita isusuko. Sa oras na tayo ay magkasama, lahat ng baluktot ay tumutuwid. Wala akong ibang hinangat kundi malapatan ng ngiti ang iyong mga labi. Kaya kumapit ka, mahal ko, at wag na wag kang bibitaw. Ang tanging hiling ko sa'yo, habaan mo pa sana ang pasensya mo. Hindi madaling magbago, lalo sa nakaraan ng mga katulad ko. Mahal na mahal kita, wala nang magbabago sa akin na darama. Iyo ako, hindi kita isusuko. Lilibot lang tayo, magkasamang maglalakbay. Lilibot lang tayo, magkasamang maglalakbay. Ang tanging hiling ko sa'yo, habaan mo pa sana ang pasensya mo. Hindi madaling magbago, lalo sa nakaraan ng mga katulad ko. Mahal na mahal kita, wala nang magbabago sa akin na darama. Iyo ako, hindi kita isusuko. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Ang puti-putid picture na Edit Labat Manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas ayon sa research at Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 10:14 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Huwag mong bitiwan ang bagay na hindi mo kayang makitang hawak ng iba. Katulad ni best friend Alice, ayaw niya na bitiwan pa dahil hawak-hawak niya na muli si Manuel. Mga best friend ka, so ayaw ng pamilya ni
best friend Alice kay Manuel kasi napagbintangan daw di umano ito sa Maynila at kinulong for 1 week. Tapos nagpiyansa, tapos nakulong ulit for 2 days, tapos pinalabas at ngayon nasa proseso ng hearing. Pero nag-promise ang ating best friend na si Manuel kay Alice na ating caller na pag natapos to, Han, pag natapos tong hearing na to, Han, pakakasalan kita. Di ba? Kasi mga best friend, sa mga kakatune in pa lang po, hello po, magandang gabi po, ang ating pong caller number 1 si Alice. Na ngayon na best friend, 15 years old pa lamang siya, naging sila na ni Manuel hanggang years old, tapos nag-break sila, nagkaroon ng bagong boyfriend si Alice, tapos nabuntis siya, tapos nag-break din sila. So ngayon na 24 years old na si Alice, gusto niya na mag-settle down with Manuel kasi nagkabalikan sila ni Manuel at tanggap naman ni Manuel na may anak na si Alice, may baby girl na siya, pero hindi siya tanggap ng pamilya ni Alice. So mga best friend, parang judge siya kasi wala addict to nasa kinulong ganon, 'di ba? Pero doon nakalabas naman best friend, ano ba nga dapat gawin? Paano ba niya i-explain sa family niya or push niya pa ba na pakasalan si Manuel? Ano ba nga magandang maipapayo mo best friend? Ano bang advice mo sa ating best friend si Alice? Tawag ka na agad-agad 0919-411-7714 or 0917-55775-283. Yan po ang numero na dapat yung tawagan mga best friend Hello? Hello best friend. Hello? Hi? Hello? Ayun, naririnig mo ba kami best friend? Mukhang hindi ang sagot. Sige, tawag ka ulit, best friend 145 pag okay na yung linya mo. At sa ating text line, mga best friend, maaari rin kayong mag-text 0949-614-0306. Sa ating FB page, i-search, i-like at mag-comment na dahil pinost ko na doon, best friend, ang ating caller number 1 problem ngayon, KZ Sandalan. Yan po, mga best friend. Eto, basahin lang natin sa ating text line ang advice. Good evening po. Ang payo ko po kay Alice at tanggapin niya yung offer ni Manuel. Kung mahal niya ito, wag siyang makinig sa mga relatives niya. Sabi nga nila, kung mahal mo, ipaglaban mo. Thanks po from Janet pala ng Bayang-Bang. God bless po. Ayun, sabi ng ating best friend. Ito naman, ate, may boyfriend ako. Oo, edi ikaw na may boyfriend. Ito, sabi niya, wait lamang. Hello po. Advice ko kay Ate Alice. Nauna po ang Ate Alice. Kung mahal mo ang isa't isa, fight lang. Basta po si Kuya Manuel, patunayan niyang mantito talaga siya. Mag-effort siya at patunayan niyang mahal niya talaga si ate para naman po makita nila na mabuti at karapat-dapat ka para kay ate. Yun lang po. Thank you po ulit sa agarang pag-play ng song ko, Ate KZ. Ganda po ng boses nyo. Hihi. Ikaw talaga. Malakas ka sa akin, Jobel. Nang Bayang-Bang. Ito, sabi niya naman, Ate KZ, sige. Ngayon naman mga best friend, ma'am, ano ba naman yan? Ako'y nabubulol na. Ito mga best friend, magbigay daan tayo sandali sa inyong mga pasandal. Ito sabi ni CJ Garcia, hi Ate KZ, pasandal ako na nakahiga, lagi nakikinig sa'yo. Uy, thank you best friend. Ano pasandal na rin po sa girlfriend ko na nakahiga rin habang katext ko siya. Yun lang po, salamat ate. CJ Garcia nga pala ng Pangasinan. Yung mga best friend natin nakikinig from Baguio and La Union. Hello po, text nyo naman ako mga best friend. Paramdam naman kayo, magpasandal kayo sa akin. At sabi niya ganang gabi, ate, pasandal po kayo Jenalina Paragas, galing kay JR de Guzman na taga Mangaldan. At kayo rin po, parati akong nakikinig sa inyo. Salamat best friend, kaya love na love ko tong mga ito. Eto, sabi
ni Rosalie, ng ating avid listener talaga at avid texter din natin. Ito, good evening po, Ma'am KZ. Pasandal po ako na nakikinig na nakahiga na lagi nakatutok sa iyo. At request po ng kantang Perfect. Uy, tapos ko na play ko na yan, best friend. By Ed Sheeran. Salamat po. Ma'am KZ, medium po ba ang size mo? Depende, best friend. Tingnan mo na lang ako sa FB page natin, sa KZ Sandalan, para makita mo. Ito, sabi niya, #iConfessions. Good eve, DJ KZ. Pasandal naman po kay Laika at Minx na nagre-review for exam, at si NJ na di patulog. Paplay ng song na Dahil Sa'yo by Inigo Pascual. Thanks. At dahil wala kang pangalan, kakantayin ko na lang yan. Dahil sa'yo ako'y lalaban, dahil sa'yo ako'y matapang. Ay, grabe kayo. Okay na yun. Ito, sabi niya, hello, Ate KZ. Ito po, ito na yung sa kanina. Best friend, pasandal po kay Albert Segundo, Joanna Reyes, Michelle Tamayo, dito sa Maluwed. Si Kuya Jepot po ito, salamat, Ate KZ ng Sandalan. Uy, yun ang apelido ko, best friend. Pero ikaw, kung gusto mong baguhin. At sabi niya, hello Ate KZ, pakisabi naman po sa ating caller na magpakatatag sila nga dalawa, nagkabalikan sila, buti pa sila. Ay, may kasamang inggit yung kanyang kasiyahan. Ikaw, best friend, ano bang masasabi mo dito sa ating best friend na si Alice, o diba? Taray, Alice in Wonderland, in Pangasinan. Alice in Wonderland. Kumanta. Pero okay lang ako, mga best friend. Don't you ever worry. Kita na kita sa FB. Oy, thank you po. Ito, sabi ni Jerusalem nga po pala, request po ng kanta Supermarket Flower by Ed Sheeran. Uy, favorite ko din yan. Isa yan sa favorite ko. Flowers. At ang mga best friends sa inyong mga pasandala, 0949-614-0306. O kaya naman sa ating FB page na KZ. Sabi nila, timang daw ako, pero di yan totoo. Malibang umiti pag ikaw ang iniisip ko. Ay, kasama mo, nag-iisang sandalan mo tuwing 9 p.m. to 1 a.m. ang number 1 tuwing gabi. KZ Sandalan sa programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. I guess I wanted something new in my life. A new key to fit a new door, to wake and see a different view in my life. The one I've been waiting for. Dreams like everyone, I've had a few in my life. Who knew that this one would come true in my life? I knew the moment when you touched me. You touched me. You're like a sudden breeze that blew in my life. A new face, a new smile, a new song. And now I know I wanted you in my life all along. I guess I must have saved an empty place in my heart for you to come and fill this space in my heart. That long before I said I loved you, I loved you. Whatever happens, this is true in my
completely know the power that you have. The only one that makes me laugh. Said and it's not fair how you take advantage of the fact that I love you beyond the reason why. And it just ain't right. And I hate how much I love you, girl. I can't stand how much I need you, babe. And I hate how much I love you, girl. But I just can't let you go. But I hate that I love you so. One of these days, maybe your magic won't affect me, and your kiss will make me weak. But no one in this world knows me the way you know me. So you probably always have a spell on me. Yeah. Ooh. Yeah. There's so much I love you, How much I need you. how much I need How you, much I love you. I love you. I need you. how much I need I you. need you. And I hate that I love you so. And I hate how much I love you. I can't stand how much I need you. And I hate how much I love you, girl. But I just can't let you go. And I hate that I love you so. And I hate that I love you so. Sa elevator. Bababa ba? Oh, bababa. Bababa? Bababa! Ay, bigyan ng jacket yan! Ayun! Ang classic talaga! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-sampung kumainment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Ha? Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:32 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM,
AZ Sandalan. Sorry, I've never told you all I wanted to say, and now it's too late to hold you, 'cause you've flown away, so far away. FM ay aking best friend. Forever could never be long enough for me to feel like I've had long enough with you.
Forget the world now, we won't let them see. But there's one thing left to do. Now that the weight has lifted, love has surely shifted my way. Marry me, staying every day. Marry me, if I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you, and you're beautiful. Now that the wait is over and love has finally showed her my way. Marry me, staying every day. Marry me, if I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Promise me you'll always be happy by my side. I promise to sing to you when all the music dies. And marry me, staying every day. Marry me, if I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Marry me. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo, matulog ka naman ng maayos. Aanhin mo naman ang pera kung ikaw na lang mag-isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si Alice, alam mo Alice, ang pinakamaganda dyan, you're already 24, may sarili ka naman na dapat opinion sa buhay mo dahil sariling buhay mo yan. Pero syempre hindi natin masisisi yung magulang mo na sobrang they are taking care of you because of what happened before in the past na yun nga nabuntis ka, 'di ba? Nagkaanak ka tapos yung hindi mo kasama ngayon yung tatay ng anak mo na nagpakasal siya sa iba. So syempre ikaw nasaktan ka pero ang pinakamas nasaktan dyan best friend yung mga magulang mo. Kaya ngayon, super careful sila, sobrang ingat sila na baka masaktan ka uli, baka maling lalaki yan. Tapos, ganun pa yung nangyari, di ba? Sumakto pa na nakulong si Manuel, kung ano-ano yung nangyari kay Manuel sa Maynila. Tapos, alam din nila na ex mo siya, na nasaktan ka niya noon. Di ba, best friend, na asang-asa sila before, di ba? Dun sa 4 years na sabay na kayong lumaki nito di ba? Teenage years nyo ito, tapos biglang nawala siya, nagmahal ka ng iba. So parang ang gulo-gulo. Kaya doon sa nanay mo, gusto ka lang niyang for your betterment. Kaya kanya nagiging stricto siyang ganyan. Pero best friend, ngayon na may anak ka na, in the first place, dapat before pa, may anak ka na, bumukod ka na dapat sa mga magulang mo Kasi magiging mabuy-buy sila, 'di ba, best friend na bakit yung anak mo ako nagpapakain diyan, ako nagigano. Hindi naman natin maalis sa mga magulang natin na maging ganun sila, maging mabuy-buy sila kasi mahal nila tayo and parang gusto nila i-remind sa atin na alam mo yun, minsan nagiging over-controlling sila na anak, di ba nasaktan ka, sumunod ka sa akin para hindi ka masaktan, gusto lang namin yung para sa'yo, yung sa ikabubuti mo, ganon. Pero ikaw best friend, bilang 24 ka na, ang pinakamaganda dyan, wag mong biglain yung magulang mo para hindi sila na naman masaktan ng todo-todo, di ba, dahil sa'yo. Kaya maganda, di pakita mo sa kanila na nare-respeto mo yung rason nila, yung opinion nila na ayaw nila kay Manuel. Okay, sige. Okay po. Pero sa ngayon, ano mo sila, parang yung focus nila, huwag mong ano man tawag dito, tanggalin mo yung focus nila kay Manuel. Tapos bumukod ka muna na sabihin mo na napag-isip-isip ko po na, pero hindi kasama si Manuel ikaw lang talaga at saka yung baby mo, best friend. Gawin mo totoo, tunay sa puso mo, 'di ba? Kasi pag nalaman nila na bumukod ka tapos kasama mo pala si Manuel, ano yun? Sinungaling ka, 'di ba? Ano yun? Ano pinagtatakpan mo si Manuel? Sinunod mo yung sarili mo, sinunod mo yung gusto mo. Masakit yan sa kanila. Kaya kung bubukod ka dahil gusto mong ipakita na independent ka, na kaya mong buhayin yung anak mo by your own, na you can stand on your own, best friend. Kaya ka bubukod para maipakita sa kanila na without their help, na kahit hindi sila hands-on, na without their help anymore, kaya mo, na makakatayo ka na hindi ka na nila aakayin pa, best friend. O tapos siguro after mga 6 months, nakapag-settle ka na ng ganyan, na napapakita mo na. Kumbaga pagpapahingahin mo lang, ifo-focus mo yung utak ng mga magulang mo sa'yo. Nakatingin sila sa'yo na kaya mo na, okay ka na, para hindi sila mabagabag, best friend. And for the 6 months, short lang yon. Sigurado tapos na rin yung hearing nun ni Manuel, 'di ba? O after 6 months, okay na ikaw sa mga mata ng magulang mo na independent ka na, and si Manuel din okay na sa hearing niya sa Manila. So doon, pwede mo nang ipaalam na, Mama,
Sa tingin mo ba okay na si Manuel? Kasi gano'n, 'di ba? Medyo ipasok mo lang na kasi tapos na yung hearing niya, okay naman, na-prove naman na hindi naman pala talaga siya addict. Oo, wag natin siyang i-judge, 'di ba? Sabi ko naman sa inyo, mama, itong si Manuel, mahal ko, parang gusto ko nang pakasalan. Ano ba sa tingin ninyo? Ganon. Kumbaga, may decision ka, best friend, pero tatanungin mo pa rin yung opinion nila, 'di ba? Kapag nakita nila na-prove ni Manuel yung sarili niya na, hindi naman pala guilty, di mabuti sa kanya, ano ipapakain niya, ano ganito. Madami siyang itatanong, di ba, best friend? Mama, sabi kasi sa akin ni Manuel, mahal niya ako. Parang mahal ko rin siya, pero maganda siguro kung kayo ang mag-uusap, di ba? Ayun, ganon. Pagka kasi madami siyang tanong, ngayon mo na isasama si Manuel sa nanay mo, sa tatay mo, sa magulang mo, para makapagpaalam na siya kung ilalatag niya yung mga balak niya, ano bang balak niya sa'yo bukod sa pasiyahin ka habang nabubuhay kayong dalawa. Diba kasi yan naman ang goal ng mga husband natin, ay paligayahin tayo habang buhay. Tayo. Kasi habang buhay, kasi happy life means happy wife. Diba? Kung hindi masaya ang wife mo, nako, impyerno yan, best friend. Kaya dapat mag-isip-isip ka na yung babaeng yung pipiliin mo, yung ninanais mong paligayahin habang buhay. Ayun, and feeling mo, yun ang goal ni Manuel. At bukod doon, ano pa ba? Gusto niya, tanggap niya yung anak mo? Sabihin mo yung pointers mo sa nanay mo. Ma, tanggap niya yung anak ko, gusto niya akong pakasalan, gusto niya mag-business kami ng ganito, ganon. Kailangan kasi ilatag mo sa nanay mo, unang-una sa lahat, spiritually stable siya. Diba? Kasi pag okay siya spiritually, financially, physically, emotionally mature, lahat yan magfa-follow na yan. Ibig sabihin, he will be mature in everything, best friend. Kaya kung spiritually mature siya, alam niya yung goal niya, alam niya yung priority niya, alam niya kung paano maging faithful, kung sino talaga ang gusto niya, best friend, kung kanino talaga siya dapat kakapit at kukuha ng kalakasan, pwede mo na yan ipakilala sa nanay mo at pwede mo na siyang ipakausap sa mga magulang mo. Bakit? Anong rason? Ano pa bang rason para hindi nila tanggapin na si Manuel, 'di ba? Sinabi na nga ang rason lang naman nila before is drug addict si Manuel. So na-prove na not guilty si Manuel, and ang mga balak naman niya sa iyo na ilatag niya na sa mga magulang mo, and okay naman. So congratulations! Diba? There's no reason for them to be against Manuel at hindi na to accept Manuel as your lawfully husband. Okay na yon, gano'n na. At saka hindi masakit na magpapaalam si Manuel, kukunin ka sa kanila, diba? Kasi at the first place, wala ka na sa kanila. Kasi naging independent ka na, tumira ka muna ng mag-isa kasama yung baby mo, na ipinakita mo sa kanila na kaya mo without Manuel and without your parents, 'di ba? Kahit may asawa ka o wala, kaya mong tumayo. So additional na lang ang Manuel. Hindi dahil kay Manuel kaya ka naging independent. Gets mo, best friend? So ayun 'yon. And nawa magkaroon ka na din ng contentment sa iyong puso, sa iyong isipan, best friend. At i-prove mo. 'Yun lang naman ang gustong makita ng mga magulang mo, na hindi ka na masasaktan, na kaya mo kahit ano pang ibato sa iyo ng buhay, kahit kahit anong ibigay niyang problema sa'yo, independent ka na, kayang-kaya mo yan. Tapos ngayon, mas kakayanin mo pa dahil kasama mo si Manuel at ang Lord ang sentro ng relationship nyo. Yan na. Congratulations sa best friend Alice, at God bless you sa future na kasal ninyo. I'm so excited. Pero sana maunahan na kita. Ayun nga mga best friend, maraming salamat po sa pag-a-advise sa ating best friend na si Alice. Sa mga hindi nakaabot ng advice at hindi natin nabasa on air kasi late nyo sinend.
Okay lang yan, best friend, dahil tatanggap na tayo ng ating caller number 2 na mag-aay confession. So, ang pangalawang magko-confess, huwag kang mag-alala. Maabot natin yung advice mo. Don't you ever worry, best friend. Kaya naman, sa ating pagbabalik, pwedeng pwede ka nang tumawag para mag-confess. Kaya i-save mo na ang ating numero na dapat mong tawagan later, 0919-411-7714 or bilisan mo, best friend, binabagalan ko na. Pagsasalita ko, dapat ready ka na. Kumuha ka na ng cellphone, ballpen o papel, i-memorize mo. Ready na. 0915-77-5283. Yung isa ulit 0919-411-7 Kiking Arte. Sabihin mo lang sa kanya, pumunta sa ating FB page na KZ Sandalan dahil naandoon, shinare ko ang link ng rmn.ph Dagupan. At sabi ni, sa panandalian nating bigyan ng daan ang mga nagpapasandal si JJR Smith, kaya go. Maulan na gabi, Madam KZ, magangga na sandal ako, nakaupo habang nakikinig sa'yo. Ang lamig, parang relasyon lang namin. Ay, naku, ewan ko sa'yo, best friend JJ. Pasandal kapatid ko na si Mary Ann Cayago na adik ka sa FB. Hak. Ay, adik sa FB, sabihin mo, ilag ang KZ Sandalan page. Pasandalan ng song Kape Christian Bautista. Mamats. Uy, grabe naman yung mamats. Paul Reyes. Hi, best friend. Good morning from USA. Asa na siya? Good morning from USA. Time check, 7:45 a.m. Nasa work habang nakikinig sa Icon of Fashions. Ginagana Sound of bells at early dawn, music from afar, soft gentle breeze, and I'm like a child again. If there's a place in space where Christmas past is gone, I'd surely try if I could have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts would take wings like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last.
inside me flows all around, and there's no way out. I'm just thinking so much of you. There was never any doubt. I can wait forever if you say you'll be there too. I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. When it looked as though my life was wrong, you took my love and gave it somewhere to belong. I'll be here when hope is out of sight. I just wish that I was next to you tonight. And oh, I'll be reaching for you even though you'll be somewhere else. My love will go like a bird on its way back home. I could never let you go, and I just want you to know I can wait forever if you say you'll be there too. I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. Am I aking best friend? Is it hard to believe I'm okay? After all, it's been a while since you walked away. I'm way past
Naksawan? Kasi katulabat so ang gapoy ginawaan. Nayari ka? Sabing caller number 2. I see. Feel po ako nakahandang mawala siya sa akin. Ano po bang dapat kong gawin, ate? Nako, eto yung mga hindi makapag-let go. Yung binabaliwala na, nagpapakaanga pa. Hay, nako. Hay, pag-ibig. Pag-ibig. Pag-ibig, ano bang ginagawa mo sa amin? Bakit mo kami ginaganito? Ano bang mali namin ginawa sa'yo? Pag-ibig naman hello? Yes, hello? Oy, antay nga rin yung best friend. Oy. Hello? Sige. Hello? Di hindi natin na best friend, sige, tawag ka pagka naririnig mo na kami. Dapat pala kapangalan ko na lang, hello sandalan. Pero sige, KZ na lang ulit. At sabi, magandang gabi, request po ng kantang Cheap Thrills. Sige, try natin. Hi, Ate KZ, pasandal naman. Listening while kahiga, hehe. Pa-request naman po ng Pinky Swear by Pretty Boy Beats. Pabati sa bibi kong pogi na naglalaba na si Jay Santos. Lian po ng Dagupan. Bakit naglalaba? Umuulan na. Pero sige, hindi natin sila pipigilan. Bakit ba? Gusto nila maglaba. At yan na lang ang oras nila ng paglalaba. Best friend! Eto, magbigay tayo ng daan dito. Ano daw ba nga gagawin niya? Kasi hindi niya kayang mawala. Hindi niya na sinabi yung kanyang pangalan. Siguro nang hihingi na lang to ng advice, ng tips, ng opinion sa atin kung paano ba mag-let go. Ayan kasi yung pinakamahirap sa lahat kasi naman kayo ng pasok sa relasyon. Tapos, hindi nyo naman pala kinakaya. Yan yung sinasabi ko na talaga. Mga best friend, paano ba mag-let go? Para sa ating best friend texter dahil hindi niya kayang mawala. Pero alam mo yun, best friend, nabuhay ka nga ng magulang mo. Tapos, nakilala mo yan, biglang hindi mo na kaya. Nakakaloka ka. 0919-411-7714 or 0915-775-283. O kaya naman, best friend, text mo kami. Text mo ko, paano nga ba? Para sa ating best friend, paano mag-let go? Di daw niya kaya. Hay nako. 0949-614-0306 o sa ating FB page, KZ Sandalan, i-search, i-like at mag-PM ka sa akin, best friend. O sa ating page, huwag mong kakalimutan yan. Sa iyong mga pasandal, 0949-614-0306. O kaya naman sa ating FB page, maaari ka rin magpasandal dyan, best friend. KZ Sandalan. Ito, nag-message sa atin ang ating best friend na si Matutino Chomoloco. Hello daw. At kanina, Ma'am KZ, hi. Ahahihi. Ang dami niyang tawa. Ito naman mga best friend na nagpapasandal. Ang ating best friend na si Julie Villajuan. Oo, at ang kanyang family dyan daw sa Bulacan. Wow, rinig na rinig tayo via RMN PH, diba? Sabi ko sa inyo. At sa kanyang family Villajuan. At si Ramon Bautista nagpapasandal from New York. Wow, good morning daw doon. Good morning po. Ito, sabi niya, hi Ate KZ, pasandal naman listening while nakahiga. Ito na pa yung kanina. Okay, sige, flood mo pa ako. Mga best friend, hintayin ko yung advice nyo sa pagle-let go nitong best friend natin na di niya na maintindihan dahil sobrang sakit na, di niya daw kaya. Mga best friend, tulungan natin siya na makaya niya. O, diba? Muli ang ating numero, text nyo, 0949